text message, hindi ko na may papakita sa iyo at mukhang malabo. Una po, wala pong grupo ino-authorize ang pamilya Marcos na magdala ng kanilang pangalan. Wala pong grupong gano'n, ano? Pero ito lang po yung sasabihin ko. Yung grupo ni Charito Pimentel, ako mismo ang nagsasabi. Ayan po ay kinikilala ko at kinikilala na rin ng pamilya namin. Kaya kung meron pong grupo dyan na nagsasabi na sila raw ay grupo ni Senator Marcos, yun po ay walang katotohanan. Sapagkat ang hindi ko po kinikilala ay hindi rin nila kinikilala. Kaya dito po, ako mismo magsasabi, yung alyansa ni Charito Pimentel, ako po ang pumirma dyan. May kamag-anak ba kayong Francis Leo Marcos? Wala. Baka hindi nyo kamag-anak, baka kapatid ninyo. Putang ina ka, umuwi ka na. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Game over. Francis Marcos. Ang hindi ko lang talaga may sir, kasi yung noong matukusin, hanggang grade 5 ako gamit ko po yun. Gamit ko talaga, kaya hindi ko ma-deny. Talagang lumaki ako, tatay ko si Clifford Pamusin. Pero nung 17 na ako, nanay ko naman na nagpalit ng pangalan, hindi naman ako. In your face, suck up! Pero talaga hindi ako sa kapan. The same case number, lahat the same. Francis Marcos. Ang hindi ko lang talaga may sir, kasi yung noong matukusin, hanggang grade 5 ako gamit ko po yun. Gamit ko talaga, kaya hindi ko ma-deny. Talagang lumaki ako, tatay ko si Clifford Pamusin. Pero nung 17 na ako, nanay ko naman na nagpalit ng pangalan, hindi naman ako. Kaya ang hirap din yan, sir. Pero talaga hindi ako sa kapan. The same case number, lahat the same. Francis Marcos. Ang hindi ko lang talaga may sir, kasi yung noong matukusin, hanggang grade 5 ako gamit ko po yun. Gamit ko talaga, kaya hindi ko ma-deny. Talagang lumaki ako, tatay ko si Clifford Pamusin. Pero nung 17 na ako, nanay ko naman na nagpalit ng pangalan, hindi naman ako. Kaya ang hirap din yan, sir. Pero talaga hindi ako sa kapan. The same case number, lahat the same. Francis Marcos. Ang hindi ko lang talaga may sir, kasi yung noong matukusin, hanggang grade 5 ako gamit ko po yun. Gamit ko talaga, kaya hindi ko ma-deny. Talagang lumaki ako, tatay ko si Clifford Pamusin. Pero nung 17 na ako, nanay ko naman na nagpalit ng pangalan,